Hello mga kamama, welcome back to my channel. Makakasama po natin ngayon si Diday. Hello mga kamama. Ang menu po natin ngayon ay tempura. Simulan na natin. Simulan na natin. Babalatan natin yung hipon. Gagawin natin yung tempura. Babalatan yung hipon. Ito pag alis ng balat. Tatanggalin natin yung dumi sa likod. Sinusundot-sundot. Yun nga palang pang sundot namin, binili po namin yan siya sa Shopee. Gawin natin, sasaw natin dito sa itlog, tapos sa harina, palit natin sa itlog, ito yung mga natapos natin na product. Tapos yan, piprito na natin siya. Mag-iinit muna tayo ng kawali. Pag mainit na yan, maglalagay na tayo ng mantika. Maglalagay na tayo ng mantika. Mainit na yung kawali. Yan, hintay muna natin yung uminit ang mantika bago natin isalang ang mga hipon na gagawin natin tempura. Kaya mainit ang mantika, magpiprito na tayo. Luto na.